Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti ang pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudain nga ti surat, ti pagkasalitaan, kasli di kalman laeng, nga pasamak tibiyag, ni pagayam tayo nga Esther, nga napolwan iti apal. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ti iyawat, ti asawak, nga ni Rolly, ti nakasubre, payslip, nakasubre, nga sweldo na, ididayta, nga katapusan. Iyawat na, ngimsang ko ikaskaso. Madamak manong nemi, agib imarit, iti bulong ti marungkay. Marungkay manin ti masida. Tanang arud. Baga, nadawat ko nga kurus nga kubo manong. Iti karubami nga daramana. Ana imas isagpaw dati kurus nga kubo. Noore puro laing marunggay. Damit kiti isag nga masit nga saluyot na. Tadari kita agtubulot ta, diti likod ti balay manong nemi. Ore sa nga tiyempo, ti pa nagtutudo, basta lagi di dahil tayo paglabaak manong, soyat ko, jay. Doon nagtubulo ka nga saluyot. Kaya damit lang talaga itimulak ang kamutig. Marunggay, okra, tarong, bigita. Makaoma nga natin, man. Bag, tasaan nga agpili di kita talongan nakmi manong nemi, iti sidaan. Ngayon na lang, Dari di kundaw, manong nemi, nakamisuot. Kasi lebag-baga natin, anak ko nga, natang man. Ngam no natay adda ikan, adda o maigsursur. Adda maiglako nga ikan, ti ikan manong nemi. Kita medyo pangprito ak mo. Apo umisim da. Nga bali nga awan karne, basta adda ikan mo na. Kita bilang yung out ko keng kati sweldo, Esther. Di mo kayat, di mo masapol. Ama, sino ko matisang nga makasapol ko kwarta? Aba nga di mo awatan. Inawat ko manong nemi sa ako hindi so. Di mo ka di bilangin? Rule, bilangin man kin saan, amuklatan no an mano. Manasid ano kinisayam. Awan kisay na. Nga matusorok na. Awan, madlagayam. O, ni kamaten, Esther. Grasya dati iyo awat ko. Inawat mo sa pelang indiso. Kasla, nasakit. Kaslawan ti panagyaman mo ti grasya. Grasya. Grasya, edi, grasya pala ita. Di mat umado. Di tayo mat umasenso. O, kasi makita mo, bulong manin ti barong iti sila tayo. Agmisuto man na kita anak ta. Kinanya nga ti mabaling ko. Nadeta mo idat pating gati sweldo. Taanya nga ron. Agtabtrabaho man iti gobyerno. Ngem utility aklang. Para sa plid, janitor. Pinanawan na akong manon nemi kat napanamles. Madamamat kag-review, di kita talungan nakmi manong. Duwat at dati high school, may sa iti at dapel elementary. Nakadadupay nga paggastusan. Contribution, project. Ay, po, empleyado man ngagpaiso ti asawak manong nemi, iti gobyernong kababaan. Manulak sweldo ti utility man iti gobyerno. Dito ba't kaya pagpintasan na, tada bonus, mid-year bonus, Christmas bonus, 13-month pay. Ay, no kasanot, kabasit na yung sweldo. Kasi jamat magudwa para iti mid-year kan sapo. Agrigat, budget. Napiyahumamat manong nemi no awan ti apalak. Nagaroon ng kinima ni Tina. Yung sapo. Inokumata kasi jamet ka na libtak ni Ruli. Ngag-diskarte. Di mayat ko ma. Agasa ma, dinggam.
Ha? Digin nyo. Ni Rolly, agiyop, ada yun ang purmuin nga ba nagtrabaho. At siyempre, no, agyang ka di gobyerno, ori no para map ka lang saplit ka para dalus, para sibukti, pag CR, naka-uniforme ka. Kung naman no, siya, sino nga naka-uniforme nga mapa nagtrabaho. Dadya malat sweldo na, kababaan. Idin to tati asawa ni Maritina. Imagine, tricycle driver lang. Ket agtrabaho ti gobyerno ti asawa. Napinpinas to bala ti biyag ni Maritina. Ape nga takas to ya. Hindi mangan kami manong name. Daya mas natin na braw Ket ay maasim na tatana nga isuma ileso. Makauma hamumot ko na mayat na imas mo. Esther. Anya pala ti kahit mo ti biyag tayo ya. Rolly, tibiyag tayo kat marigrikat o rin mang pa-empleyado ka ti gobyerno. No nga taawan utang tayo, hindi ta tiyanggi. Kinawan na tayo, panagpakpakaasi tayo nga umutang ti medyo dakil no ada emergency. No awan utang tayo, kada kwarta tayo nga nakadeposit di bangko, alaman mayata ko. Ganti kasi tayo nga ron. Sang kasapulan, sang kapuyan. Basta lakit santa nga manglangan nga mangan. Apay umanay latakin ganti kasta. Basta lakit di santa nga manglangan nga mangan kasta. Kastalatan. Dahil niya pala ti kayat mo. Yesus po aya. Rolly aya. Awang ngamin ket tilaig mo nga distumiskarte. Empleyado akon at trabaho kon. Anya pala ti kayat mo. Nabiyo kumamat dakkel ti sweldom lakay. Agpesong empleyado ka da trabaho, utility kamit lang. Taana nga rod, di kamit may promote. At taana nga rod, kadimbag at nakastrek kami di gobyerno, kat saan kamit nagraduar iti kolehyo. Nagasad ka kidya, da nakastrek ka. Ngam saan ka may promote? Awang promotion kang katagpatinggala katagasta. Amok ba't kahit mapnik kalatangastan? Rolly laglagay pa yung dumagdrakkel di kita anak ta. Agraduar ton ti ka high school ti naunag sakit ag college. Ket hanto may lang umasenso ta. Awan to pala ang ti increase ti sweldom. At naman increase na. Sa nga kasot, 2 kasot. Lamang din. Nagkararak tayo kinapod Diyos na ta. Para bareng umasensong tumid na tibiyag tayo. Kasasaw nga ron umasensong biyag tayo, Rolly. No di ka matag-double job. Amom, agpasote ko nada. Nasa tao ang gastoy. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang ituloy mo man, friend. Kinunak iti inuuna nga anak ko. Nasa tao ang gawa. Mali. Ano? Mali. Abi, mali ko namlakay. Ano na yan? Ulit naman. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Oh, hangos to? Kontrahen latamot manong name iti asawa. Saan gusto? Anong urot ko mo? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang tamang gawa. Ano? Tamang gawa. Mabuting gawa. Mabalimod ako ng no, di mo ikanti tamang gawa. Mabalimod nga masamang gawa. Manukad klase gawa. 2 klase na. Masamang gawa at mabuting gawa. Inutoy ka. Siyempre, di mabuting gawa. Gawan. Nadalos di trabaho. Bakit? Nung pa janitora, nadalos. Tagdal-dalusak nga. Nadalos ka ng pesong awan na senso. Iso nga panunot ka ti pamuspusan. Dahil kahit kuruli. Tapno umasenso tayo.
Manong nemi, ni pasagipsip data kini Rolly. Numaminsan kami manong nemi at damot lang ti tao. Diba? No, mapneglatan di ubrana, nga awanhan ng panunot pa iti another nga pagingkaman na. Salamat di. Siya manong nemi tumutulong ak mo tagtataray ka nagbaliti ka manok. No kayat met karni ak pumarti ak mo. No adag po oraga ak ti baboy ak inakbot umuraga. Teko na ako. Nagasatin no makaramang kami ti karne. Iti may sanga, maminsan ti may sanga lawas. Idin to ta, ni Maritina numapanak di balay da. Diala salad, manong nemi. Diala salad nga bulong ti pariyata, iso kan magustuhan nila kain na. Iti makuna nga natin kadakwada. Adda igado, adda adobo, adda chapsoy, adda ginisa, adda karne na, syempre. Adda sweet meat, adda morto. Ya, pumapapala ka talaga. Kasi tinaminsan manong nemi panangpasyar ko kini Maritina. Maritina? Sika ha? Kayawan siya. Abay, nagbalot lang at? Alang, nagpindas na buhok mo. Ang tapay kulay nan. Kusla ka lang may isang balasang na kinapindas mo ah. Uy, kamamanicure mo? Pedicure ko pa eh. Nagpindas pa si Badong. Ala, umapalak kang kamare. Kaya nagpapintas ka ba na? Hindi ka ba dito parlor? Pangalak ko man kung pagparlor ko. Ininto ta. Inumay gama kong ti sweldo nila kay ko. Iti kinsenas ken katapusan. Budget, kuryente. Bagtawan danom, tadabong bami. Ya? Kuryente. Ano pa eh? Dati bagas. Dati kita masapsapol ti kusina. Dati kita allowance, dati kita anak ko. No, sa pandot mga bagano ko. Kada agsweldo ti, before nga agsweldo nila kay ko. Nang, te kasto-kastoy. Nang, siya kumat, kasto-kastoy. Nang, kasto-kastoy. Ay, kasi siyempre. Ilistak tumatid. Isom tumatid. Awan ti mabate, mare. Pangalak nga ro ti pagpapanicure ko. Pagpapintas ko buok. Pangalak nga ro. Kaya naman tilangak. Tilangam. Anat man ang makita mo tilangam. Tilangam kit kasi nakatulong. Ana, katulong na kanila kay mo. Hindi ta siya, asawa nak nila kay ko. Gaputan na katulong mi. Ang tapay katulong yon. Uwan, mapaglabam nga rin ti customer, ima naman. Ramay na kadakwa. At paspasaksiyak na ta, para kanila kay ko. Ti obligasyon ko kanila kay ko. Alakit na karinyok, ano pa nagtrabaho, gananat ka, sweetheart, pa nagpasada, itong sumangpet, mapangkunwet, ilit-ilitan, mas masaki na kasta, sa agdigos na bangluak na pintas ako. At damat nga magustuhan na nila kay kong romansain, no? Kasta nga makikita na nga nakadaldalusak, nakapimpintasak, benit na, di ba? Nagpindas to mati romansa, ta syempre, nalaing nila kay kong iti kama, nalaing ako mati bumales, lumangan iso na, mangan kam nga to. Ay, kubos tama ti sex life yung kinilakay mo. Kaslaw pagkit akong kanas ko, apay. Ore kasulsweldo na. Ay, at kasulsweldo na nga mailiw. Ore ta nagsuldo ako na na. Sweldo ya, dahil ta. Dikit sa mga pagustuhan. Ha, na? O, bakit kandak na kitan? Ngayon siya, dito isang saganakan ko na. Sud ka po nang saan nagchichik nila kay ko. Ngayon manyamin sa sadlay nila kay mo. Ka-tricycle driver lang. Nagpaspasada ito nabi. Kayat mo sawin? Aldaw ka rabi? Wen. Kaduan na pagkit nga rabi ito operasyon da. Ana? Kaduan na pa yung rabi ito operasyon da ko na. Operasyon? Anot operasyon? Ay pa nagpasada na ko na kuma. Po talaga nga nagagat nila kayo mo ya. Nagagat pa yung romansa. O na, dito na talatan sa akong tinapitan sa balay mo, anak ng pastrakan. O git sumurag ka, tanong na makita, mamalimot nga yawin. Alaman. O netoy, nagalawsak nga bag. Kuha mo, wow, branded.
Ngam ti makadakas ora adda ibag ko, anyang art ibag, ada bag ko, no aumat ibag ko. Aumat ikargat. Serbi na. Kaya ora adda bag ko na pintas, no hamit na pintas ti badok. Ha? No mapa nakagpasyar ko, nakasinelas lak lang mapamakitsenda, nakasinelas sak lang mapan na agrosaryan, adda man agrosarya kabasit. Hinton ka ano nga tamaring nga. Makaigamak batidak kala kwarta nga mabaling kong pagpapintas no igatang ka nagiti napipintas nga awaten. Kakapala ka mani. Sinukat naman at asawa. Pagkatawa ka. Katawa di ba? Mabaling garot bet. Kaya nagpapintas ka pa yung muna. Sakbaya kayat na. Sakbaya kayat na ka ni Simon nga asawa. Sa bagay. Ano ka tanong papintasak? Kalpasan na kat kursunada nak ni pare. Kat karelasyon na. Kat nuan niya man dumaan na kwarta ikan nak mo bayat ka. Gaga. Papatayin kayo. Wala. Kahit mo nag-merienda. Maganda pa sina. Apo na kayo imas pwede gito na po. Apo nakadadong ka klase nga bread nga. Dito yung orehang mapalamanan, di ba? Alam mo tayawid mo, ang pag-experience. Alam mo na laman. Nakakabay kayat mo. Napay kayat, apo, nagadod dilatas yun. Bayan, ada nagabot abroad? Haan. No, pa nag-grocery. Gulpie ko. Ba't manawat ko man kaya duma? Anak, kayat mo? Kayat mo? Alam, ang tat ka mga harod gito ni. Napialang mo't nga, ipritok no ka tibigat nga sa pamigat mi. Tadigat kang kanayon nga itlog nga makapaotot. Ay, mas matitlog ka na iti ba? Isut anda. So, itlog manin. Kung natin na ko, rangaw ti kamutig manin. Itlog manin. Yeah. Makapaotot. Ala, sige. Ang mga ka naging kaklase tiga dilatas. Apo, thank you, mare. Alala, may nga bilang. Toy. Nagala ka na ta. Uy, ang ganang sa amo, mabit-bit. Ano maawat. Hello, ang gusto mo yun. Uy, mangala ka. Apo, hunin, nakasaysayad ka, mare. Ulitek timbagak, sikla ko man asawa ni pare. Manong naimi kasta o ni ragsak dagiti anak ko, iti mapasangpet dakkat kakaasya ka ng bit-bit ba nung naimi tinakabasket nga. Ano dito nang? Kaya makan anak ko. Wow! Wow! Dilatas! Wow! Chocolate kumapay Awan chocolate na. Hanggang nag-abot-abroad di kita. Ginatgatang ni Mario. Ni Mario. Sinot akin ninang ka na kayo? Awan. Mari ko na yun, tanta kaya tinanganak da. Inaunang anak da. Ay, wana eh. Nagbayat ibiyag da yan, anang. Pasarimat papanak ba't lumablabas no ka? Pasarimat pandagasindak Kas kulak nga rin da di anak yun ibunyag. Ay ka di? Uy. Nakasayos da ka ti kwartanan ako Kabimpitas pa erwatan na. Nakaka-apal daw. Ano kami ti trabaho ni papang na, mama. Kay tricycle driver. Kaslasaan ka numot nga mapanagpaspasada. Aramatan na sa kanulang si tricycle nga paglugluganan na. Hindi takit mong sawin. Awan? Mapanagpasada kami tirabi Uwan kasi jay. Pagluganan na lang si tricycle. Nga mapan di kahit napapanan Iti sumangpet manong naimi ni Rolly. Nagapo na kita. Ay, nagkapo ka da maritina. Napanas sa jacket, nakadado, mangala ko na. So, nangala ka. Amat nga, dakis no. Agpadawat da. Alangan ba nga jak alaan? Kidgrasya. Nagkapo na. Nagkapo ka da maritina. Nagkapo na tinyala. Inggatang da. Kada nagkapukin ni at naganan di asawa na. Nagkapukin ni ang dagan di asawa, Larry. Nagkapukin ni Larry.
Di mas mapaspasadaan na. Tagpaspasada ka no ba iti rabi. Anya nga tayo kayo no. Mang panunod ka man iti pagtrabaho ang trabi. Kayat mo magtrabaho ang trabi? Kituin. Susapo. Amom la kumanuan kasano ti rigat ti bihag ti utility ti janitor. Ado kami ngagpaiso pwesto-pwesto. Ay, bigat. Aldaw. Malem. Agdalos iti kasilya. Agmap. Agsaplid. Agsagad. Mabambanugak iti aldaw kalpasan na pagtrabaho na trabi? Kit no saan mo kaya nakit saan? No di mo kaya kit saan? Naisingasing ko lang. Gabot takadwan na kanungan ni Larry. Ket rabi iti panagpasada na. Kaya mo lang kumalakay. Nagpintas balay da. Kumpleto at alikaman. Susapo. Nagadot ti makbakan ni lugar. Di anda. Sa anak lang mabain. Dahil dyan sa anda nga may ibos nga sida enda nga karne ket. Imbes kaya pakandat aso. Tak tumay ko ipadawat kanya akong kunako. Kasi dito kahit ko ang klase ti biyag na kayo. Pauna kiti apal mo na yan. Oh, sa sino kumatisaan nga umapal? Halaman? Sa sino kumatisaan nga mga baga nga kasyala kumatbiyag tayon? At dapat katulong dan. Isnaga po na nga maistimar ni Marie, ni Maria Tina, tibagina. Nakapimpitas ka ulang tayo balasang. Nakastat kaya't natapnohan ka nung isukat, napasukutan nila kayo na. Katsyak, kaya naman tilakak. Langak ti katulong. Baka nadapin na pimpila sa katulong. Apay, hangka ka di mapmapnet, no anyat tintin na po Diyos keng ka. Esther? Ni Marem nga tina, naynayunan na, jay langana. Kayat na, nga ad-ad na pintas isuna. Ni mamom, ora anyat aramiden ni Maritina? No agabay kayo? Sikanto pala ti pilyek. Gapot na pimpintas ka, ngim isuna. Oh, siya linuloko. Siya ti pilya man, ta siya ti asawam. Haang nga dayta, hang nga gapot, ta sikat asawa, kit sikat pilya. Tilangam kit natural nga langa. Ngim tilanga ni Maritina, artificial. Mawatam ti kahit ko sawan. Ang kasip ka, dapat nga ti buok ket nangisit mapanakuluran. Oh, sa nag-cutex, ag lipstick, ag pulbos. Napimpinas ka nga amang misuna, hamong rumbeng apalan. Oh, kunam kidlatad, dahil pamparamot apno hanga ka umapapalakas ta. Di kayat ko, Rolly, umasen sumet tibiyag tayo, dahil ta. Dahil ta, napas salitaan. No mabamban nung katatrabaho makasta, ket basit met sweldo, kumita ka lang sa bali nga trabaho ngon, nga dakdak kit masuldom. Basta remet bumalait manong nemi di kita anak ko, no kastang bumara, iti panagsubang mi iti asawa. Nang, stunan, oh, hanggang siya tiba nanawain nyo, hanggang siya tiba nyo. Iba kaya kita amayo, nga agsalukag met, agdiskarte, mang panunod ti diskarte na met, tapno nga bumaknang tayo. Da kayo, nabay kayo nga sanga ng isibro. Oh, but pa yun di sapatos yo. Kakaasi kayo nga mang rip-ripe, nga bukod yo. Di yo kayat, nga mang isibro kaya kanayon ti sapatos, bado kinda dumapay. Kaya't may ang ano at mabalin tayo. Kas tama ti kabaylan ng tatang. Hikit iba kayo tama yo nga agsalukag met, ang diskarte. Apay nga marami ti asawa ni Maritina, na maarami dilaman. Bayam tarami dagman. Kastat kayat ko, arami daman. Ano taramidan nyo? Arami dagman takayat, ni na nanang nyo. Awang ka di damag yo, may panggap ni yung tatalari, asawa ni Nanatina.
Nga tayo bagbagam, my friend, ha? Anang adamag? Awan na nang. Mang parparnoy kan sa ti issue. Kasla kayat mo nga sawon nga illegal tararamiden ni Larry. Awan timbaga kasta, nanang. Panunutin nyo, ha? Tricycle driver. Umasenso ti kasta. Hustot ko na ni a friend. Ngayon bayam, taramidak mo ti kasta. Hala? Dati nga ka na kayo. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang tamang gawa. Tama nga ta, tararamiden ni Larry. Nagwaret ti panunod ko manong 1 peso. Dadya sa uni, kumadriti ng operasyon. Rabi iti operasyon. Di ko na inlabar na lang. Rabi iti panagpasada na. Kaya agpasada man ti aldaw kan rabi. No kwentaek. Kasta nga ta? Manot mapasadana ti aldaw. Manot mapasadana ti rabi. Hanggat ang sakit. Kurang ti turog na. Uno, maturog ti aldaw. Kadagpuyat iti rabi. Aging kama nung name iti may isang panagawit ti asawak. At a sideline kon. Trabaho k trabi. Ano trabaho? Hanga baling mapambanugak tal daw. Sa trabaho trabi. Ikit sa mo pilitan ha. Baka no adadakit ng madi. No sakit ka. Isok kayat mo. Legal ka dimot lang. Legal. Tadyak to kaya tagbalin nga. Agaramit ti illegal. Tamang gawa. Daramidan. So nga, mga anak konta, mapanag trabaho para iti rabi kang panagtrabaho. At the indruar na manong name iti bag. Ano na ta? Kasi makita, uniforme. Security guard. Kaya Kaya siyempre yung security guard ka makaturog ka pa ngaron. At na pamuspusan. No oray nakatakder ka. Kahit maturog ka. Ano? Alalakay. Ama. Kayak na ito. Tapno lang sa yung sumardeng kan. Doon lang mapagustuhan ka. Double job akon. Utility mak itiraal daw. Security guard itirabiin. Gusto na noong sakit ka. Ang bali, ang sakit ka. Naroon. Yung sa apay kumatasan ko nga may palubos. Daw-dawat tayo kinapod Diyos nga sa anak nagsakit. Ure kurang tuturog ko. Ure salak pagidamat maturog. Maraming ko lang tikayat mo, Esther. Ala, saan ka man napilitan lakay kahit. Ngam naawat ko. Nga kita gitasaran na mga antayan. Takamakamag ta alas 7. Hindi paggwardyaan. Paggwardyaan mga rod. Bangko. Ala, kasanon ta mang hold up di bangko. Kaya, no panahon ko na, panahon ko. Kasano nga nakapag-secure ka? Di ka ba't nag-training? Alisto lang dita. Dati-dati akbat nga secure, sakba niya nagamamuta. Kasta ka di. Uwan. Dati ka secure. So, ada training ko. Ala. Alagit sa mong pilpilitan, hindi mo kaya, alakay. Mas asyanak tila nga ti asawak manon na yung sumangpet manipod iti panagsikyon. Kagkarayan nga umaburahin. San tuman na nagdikos, agsukat, aginuporme, mapanag sumrek iti munisipyo, agdalos. Wahan manong. Kinsenas, duang sobre manong naminted na kanya. Sweldo iti munisipyo. Dito sweldo iti
panagsikyo. Kaon mo, hamon sa mabalbalik asti panagsaumon lakay. Kasi lang may ang angin ti. Bagik. Nga balik. No lagit masanay ko ti bagik ka nakatakder. Nakasangki na maturong. Kayak ton. No, amo kaya agad sa mong pilitin. Ang mga nagsakit ka kat adadupit yung magastos tayo ng nayon ti sweldo. Makabulanan mano. Alakit medyo pimintas basit mano. Oh, okay kamit laing? Rolly? Okay. Anak at badlaw mo kanya. Isla okay kamit ng peso. Nugas na nga malpasan ti panagdanos ko. Adamat pagyanak. Maturog ka. Adamay sa oras no, katurog ko di bigat. Sama isang oras di turog ko di malim. Sa no, agkordyag. Kaduan na. Nakatugawak, nakasanggir. Kung naman no, siririinga. At ngayon, maturog ka. Kung damat kasi nublat ko. Dua kami matagwardya. Pare, turog ko bit. Buwan pare, sumublatak tumat. Hindi tumat. Ngayon kabot na mas asyang kanyak, tikaduak nga gwardya. Sige pare, tuloy mo at maturogan. Nga balik kanyak na, daturog ko tal daw, sikagit awan. Kunana. Gusto na, ne? Sayang, kaya. Alang, saan mo kaya, Rolly, ha? Saan mo nga raramidan mo, siyempre, nanayunin ng sweldo. Awanin ti reklamo. Baka hang kapay lang mapnek. Mapnek ako. Dito yung sweldo mo yung kaskor dyan. Iso ti igatang ko yung barong arwatin na kita anak ta. Ha? Kasi ka, iyaan kamay tanin. Kasapulan na kita barong arwatin. Sika, kaduman na, mga isibruak mo. Anta kursunada kaming arwatin. Barbareng no, isuot ko kat makursunada na. Rolly? Di ka mailiw? Apay? Ama na, maililiwak. Yung mga mapapainanak. Hintay ito'y kakaiso na nga duwat pagsweldoa mo. Magustuhan ka mo ito na. Pinagusto ta mo ito. Oh my God. Intol-tuloy ti asawak manong name iti panag-double job na wari ta sa amat ngagsaksakit na salun at mat manong name. Managnating namin. Tawar at karne no kakit dating latat kayat na. Uwan manong. Sa awan madi nga bisyo na. Sa ngagsigsigarilyo. Uminom ang pampagusto lang. Aging gabim takti damag manong name. Kastaon ay kanot sang sangit ni Maritina tanatiliw. Natiliw, nilaring asawa naman ng Nemi, natiliw, nakatiliw dahil kain kuha na iti shabu. Ana? Napanak, nadagos si balay ta. Kasto ni or-uraguro na. Mare apay. Hindi asawak. Ibalod na ti asawak. Basta ka nagiti natiliw na ti asawak. Awang ka no, saan ka no mabaling ang mapiyansaan ti kaso na. Ano naman ti kaso na? Ang drug user ti asawa, kang siyab-siyabo. Ano nga ron? Drug puser. Diyos ko. Isumit lagaya. Sang gayong rumbeng apalak ti kasken kamari. Ang babaen ken ka, kada kayo, babaen iti apal ko. Napagsalukag ko ti asawak. Double job. Aldaw ken rabii. Medyo imasenso kami. Nga umas asenso kami. Dito yan manong namiti ko nati asawag. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang tamang at mabuting gawa. Iti agdama manong nami si babalod pala ang ti asawa ni Maritina. Ket gaputa idi, ket mapanak bet no ka do dawat mo no padpadawatan na. Sakmet itan manon name iti maramang tulong kada kuwada. Saan pa yung nga nakapagbasa ti college ti inauna nga anak da. Ngam ni Efren nga naunami agdama ita ngagbasbasa ti college. Kat nukas kasano lang
agraduar to, agit lumaglag ang tumaten ti panagbiag mi. No tumulong tumaten di kiti anak mi, sakbay nga agasawa da. Da ito nga ron ti pagkasalita, manong, kat sabi ko ma, tadamat na itad na nga adal, liwliwa, ken pagsalimingan ti biyag, kada kiti padak nga nagdengag ken nagbuya, rumbeng laeng nga ti apal, ket pagbalin tayo nga nasyaat. Nasyaat nga apal. Dahil pa nag-apal ni Esther, ket adda nasayat nga imbunga na. Nagsalukag ngagpaso, nagdouble job ngagpaso ti asawa na. Ket tayo ko nada nga tamang gawa. Idin to, tada aramid ni asawa ni Tina, ket masamang gawa. Dito nga rin, ti pagkasalita at kayabsat, tayo ko for watching.